What's up guys, this is Dan. Welcome sa isa na namang unboxing video. Kung gusto mo ng mga ganitong klaseng video, i-click lang subscribe at notification bell para updated ka sa mga upcoming videos natin. For today's video, i-unbox natin tong Huawei B312 939 Globe at Home prepaid Wi-Fi modem na nabili ko sa Globe website dahil meron silang sale ngayon. Nabili ko lang to ng $7.99. So medyo malaki yung discount nila. At binili ko nga pala to para dun sa pinsan ko. So yan, i-unbox natin at ma-try or masubukan muna kung gumagana bago ko siya maibigay sa kanila. So yan, unboxan natin. So yan guys, meron siyang quick user guide, warranty certificate, meron siyang quick start. Basta ito yung pinaka modem. So tabi muna natin, check natin yung ibang laman. So meron siyang ganito, tabi natin yan. Basta ito yung ano niya sa SIM card. Tapos meron siyang ganito. Next, yung itong laman na ito. May box siya dito. Ang laman ay itong Ethernet cable. So meron siyang free. Tapos ito yung ano niya, power adapter niya. So kulay puti. Yung sa B310 AS natin kasi ano siya, kulay itim. So ito yung power adapter niya. So yun lang yung laman. Ayan, wala na guys. So i-setup ko lang muna siya at i-update ko kayo mamaya. A few minutes later. So ayan na po yung modem. Meron siyang reset switch yung sa power port niya. Tapos meron siyang LAN or WAN port. So meron din siyang, kung makikita nyo dito, meron din siyang ano, yan, meron din siyang lalagyan ng antena. So yung SIM niya, saan ba nakalagay yung SIM? Dito. So dito nakalagay yung SIM niya. So hindi na natin yan papakialaman kasi hindi naman sa atin to. So buksan na natin, saksak na natin siya. Kapit muna natin to ulit. So ayan guys, naka ano na siya. Naka power on na. Nasaksak ko na. So yung susunod na gagawin natin, kukunin natin yung cellphone natin at i-download natin yung app ng Globe. So naka-connect muna ako dun sa ano, dito sa B310 AS natin na may nakakabit na dito SIM. So Globe at Home. Ito siguro yun. Ito yata yun. So install lang natin. 8 semesters later. So yan guys, na-install na natin yung Globe at Home na app. So ang next natin na gagawin, siguro loloadan ko muna ng 50 pesos. Kasi hindi natin gagalawin yung free 10 gig. Yung pinsan ko na yung bahala dyan. So ayan guys, na-loadan ko na. At na-connect na rin ako dito sa wifi na to. So ilagin natin sa ano, itong Globe at Home ng app. So i-input ko muna yung number niya dito. So ayan guys, nakapag-sign up na ako sa Globe at Home app. So automatic pala siya. Automatic yung ano, activation ng free 10 gig. So yan, meron 10 gig. Akala ko hindi siya mag-activate eh. So ito yung load natin kanina, niload ko kanina na 50 pesos. So
Ganyan pala siya. Di bale na. So, try natin mag-speed test. Tignan natin kung malakas yung globe dito sa amin. Lalo na gamit tong modem na to. So, yan. Go lang. So, yan guys. Meron tayong 26 ms ping, 0.61 Mbps download speed, at 0.21 Mbps upload speed. So, test again natin. So, yan guys, sa second speed test natin, meron tayong 36 ms ping, 0.51 Mbps download speed, at 0.04 Mbps upload speed. So, medyo mabagal siya. So yan, medyo mabagal siya kung nakikita naman natin. Siguro dahil yan nandito tayo sa sa kwarto ko. Medyo kulong at anong oras na rin kasi? Mag-11 mag-11. Subukan naman natin mag-video streaming kung kakayanin niya. A few minutes later. Ayun guys, subukan naman natin mag-video streaming gamit yung YouTube. So, yan. Dito pa rin tayo nakakonect. Globe at home. So, yan. Try natin sa YouTube. So, search natin yung video ni Balastek na tungkol dito. Itong yan. How to activate free 10 gig. So yung sa atin guys, na-activate na agad siya nung nag-sign up tayo sa Globe at Home na app. So yan. I-auto lang siguro natin. Ayan, naka-auto siya. At ang kaya niya lang na resolution ay 144p. So try natin yung ayan, 240 na. Siguro sa higher picture. Tingnan natin kung kakayanin. Wala. Ngayon pa rin siya, 240. So, i-manual natin. Siguro kahit 720. Para ma-check natin kung kaya niya. So yan, medyo mabagal. Medyo mabibitin ka kapag nanonood ka. Yan, nag-buffering na naman. So salamat sa panonood nyo. Dito ko na siguro tatapusin yung video na ito. Maraming salamat din sa 44 subscribers ko. So kung gusto nyo bumili nitong Huawei B312 939 modem or Globe at Home prepaid Wi-Fi, ilalagay ko yung link sa baba ng Globe website or kung saan nyo mabibili to. So meron din siyang available na na S10G na model. So dalawa silang pagpipilian, parehas silang $799. So free shipping na yon. Kaya kung gusto nyo umorder, i-click nyo lang yung link sa baba. So siguro sa next video natin, i-compare natin tong PLDT dito sa Globe at Home na to. So yun guys, kung nagustuhan nyo tong video na ito, i-click lang yung like, subscribe, at notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos natin.